Alright mga chong, kamusta? Ano na bang balita? Ako na naman to, ang inyong nag-iisang si Jao Moto. At andito tayo ulit sa Alfonso. Kasama ulit natin si paring Dale, of course. Si Dale ang owner nitong napakagandang 6R na madalas niyang ginagamit for track days. So right here in front of you guys is the 2019 Kawasaki ZX6R. At siya din yung may-ari ng halimaw na BMW S1000R. Kung napanood niyo yung last content natin. So without further ado, let's begin. Okay, so Kawasaki ZX6R. Just look at it guys. Ang ganda no? Para sa akin, isa to sa mga 600cc category na dapat nyo isama sa listahan nyo kung kukuha kayo ng inline 4. Para siyang mas pinabatang sa X10R eh oh. By the way, itong kulay na to, ito yung tinatawag na KRT or Kawasaki Racing Team. Also guys, huwag kayong malilito sa Ninja 650 and ZX6R ha. Hindi porket parehas silang 600cc halos parehas na sila ng power, no. Itong si ZX6R, ito yung pure sports DNA and inline 4 pa. So technically, mas mataas ang performance nito. While si Ninja 650 naman, na katulad nung akin, is considered as sports touring na gumagamit ng twin cylinder. So basically, mas mababa performance nung akin compare dito. So hindi lahat ng motor binabase ang performance sa displacement ng makina. Okay guys, appear. The ZX6R is powered by 636cc, 4-stroke, 4-cylinder, double overheated cam, liquid-cooled, 6-speed, 16 valves na nagpo-produce ng 127 horsepower at 70.8 Nm torque at 11,000 RPM. Fuel capacity is 17 liters at mabibili nyo si Kawasaki ZX6R ngayon for 672,000 pesos. Kung familiar kayo sa ZX6R bago tong model na to mga lods, siguro mga 2018 below yun. Hindi yun nilabas dito sa Pinas eh. Halos parehas lang din to nung last model na yon, like same engine, same chassis, same frame, nagdagdag lang sila ng ibang features at binago yung itsura. Mas aggressive na yung design at mas sharper na yung itsura niya ngayon. Especially itong headlight niya na full LED at mas pinagandang ram air snorkel dito sa harap. Actually, halos lahat na ng bikes ng Kawasaki, ginagawa nilang mandatory itong headlight na to eh. Especially sa mga sports bike nila. Parang gusto nila lahat kang mukha ng H2. Solid yung taillight design niya, which is kinda reminds me of the Ninja 400. Marami ding special features to like assistant slipper clutch and Kawasaki quick shifter for clutchless upshifts. Pagdating naman sa gauge, makikita mo yung RPM indicator, gear indicator, clock, fuel consumption, temperature, odometer, speedometer. So ito yung mga modes niya. So kapag naka low, road mode or standard mode. So kapag naka F naman, full power siya, so racing mode. Tapos Kawasaki traction control na naka off, pwede siyang iset kung 1, 2 hanggang 3. So 1 lang tayo, stay tayo sa 1. Tapos Kawasaki quick shifter. Tapos ito yung neutral light niya, ABS, tapos turning signals dito. To the right makikita niyo yung starter switch, tapos ito yung kill switch. So sa left makikita niyo yung pang set ng mode dito, high beam, low beam, flasher dito, signal light, hazard, ayan nakikita nyo, and also busina.
Pagdating naman sa suspension, 41mm inverted show of forks with top spring sa harap, bottom link unit track with gas charge shock sa rear. When it comes to brakes, dual 310mm Nissin disc sa harap with Gibbs ABS or Kawasaki Intelligent Braking System for maximum stopping power, and single 220mm disc sa rear, of course ABS din. 120/70 Pirelli Super Corsa SC2 tire sa front. By the way, hindi na ito yung stock tire niya guys ha. Batlax S22 yung stock tire nitong ZX6R. And 180/55 Pirelli Super Corsa SC2 din sa likod. Naka-Leo bin slip-on na din tong 6R mga lods. Mga lods, kung gusto nyo makita yung compartment niya, i-share ko na lang din sa inyo. Bago nyo siya buksan, paano nyo mabuksan to? Tatanggalin nyo muna tong upuan dito sa main seat natin. So susian nyo, tapos iangat nyo to, tapos may maliit na kailangang hilain dito, so hilain nyo to, doon siya aangat, o diba, palalagyan nyo dyan siguro mga isang delatang century tuna. Ayan. Alright, road test tayo mga chong. Actually guys, never pa ako nakapag-drive ng 6R, so gusto ko malaman kung ano bang mas mataas at mas aggressive, kung ito ba o yung Yamaha R6. So alamin natin yan. Okay. 5'11 ako guys, at nakikita nyo naman na flat-footed ako. Grabe talaga aggressive ng mga sports bike. Turning radius of course limitado lang guys dahil sports bike to. Pwede lang tayo ng onti dito. Okay, start na natin. Narinig nyo ba yung scream niya mga lods? Sarap sa ears! Okay, first gear! Yeah! Yeah! Stroll lang tayo dito guys, di mo tayo pupunta ng highway. Try natin humataw ng onti dito. Wow! Narinig nyo ba yun mga lods? Parang may turbo eh oh. Woo! Wala lang tayong side mirror pero laban na yan. Gusto ko talaga yung tunog ng first papuntang second gear. Okay guys, sasagutin ko na yung mga tanong nyo. Ano ang mas aggressive ang position? Itong ZX6R o Yamaha R6? Base sa mga nararamdaman ko sa mga oras na to, mas aggressive si R6 all the way. Dito medyo kaya kong i-relax yung likod ko kahit pa paano eh. Sa R6 yun talaga halos nakadapa ka na. Mas mababa ng onti yung seat height nito at handlebar halos pareha sila ni R6. Sa yung mga R6 kasi, alam mo yung pakiramdam na halos pinipilit niyang itaas yung puwet mo kahit ayaw mo. Hindi din siya kasing skandaloso tulad ng BMW S1000R ni Paring Dale. Ito, maingay pero masarap pakinggan eh. Fuel consumption niya is somewhere around 14 to 15 km per liter. Sobrang gaan niya dalhin mga lods, grabe. Pero mas magaan pa din para sa akin sa yung mga R6. Nabibitin ako sa daan mga lods, pasensya na kung dito tayo umikot ha. Guys, may problema tayo. Nanganganib yung battery ng GoPro ko, masama to. Hindi ako nakapagdala ng extra battery. Shucks! Ayun no, si Paring Dale naghihintay na sa baby 6R niya. Tabi muna natin dito yung bike. Okay guys, nalobat yung GoPro natin, so no choice, gamitin natin tong DSLR. So Paring Dale nga pala, siya yung may-ari nitong ZX6R. Napakaganda, napaka-responsive kahit walang remap. Ano to? Ito yung daily bike mo o yung isa? Yung BMW? Siyempre, pag gusto ko ng sporty, yan ginagamit. Ang dami mong motor, no? Sana all, no? Baka kailangan nyo ng aso, pwede nyo ako maging aso. So ano nang mga pinalitan mo dito, bro? Actually, nakuha ko ganito na. Pero yung mga pinalitan, ito, Evotech na... Evotech. Sabay mo to binili nung sa BMW? Nauna to. Nauna yan. Tapos ito, kakakabit lang sa truck pa to kinabit. Sa truck? Saan ka madalas mag-truck? Sa Clark. Tapos ito, Leo Bin, galing sa Japan. Ano to? Slip-on? Slip-on.
Tapos SC2 tires. Nung binili mo tong bike, naka-S2 na? Na brand. Okay. Tapos ito, tail tidy. Tapos yung mga ano lang. Tongue grip. Tapos yung decals niya, pinaltan. Ikaw mismo nagpalit? Ito yung binilhan ko na. Para daw hindi mukhang Ninja 400. Ay oo, para kasing ano eh. TRT ng 400 eh. Side mirror, nasa'yo pa ba? Ito, tinanggal na. Oo, nasa'yo pa ba? Nandyan pa. Nandyan pa. Pero para sa'yo bro, anong ayaw mo dito sa ZX6R? Kasi gamit na gamit mo na to eh, pang track mo to eh. Ang windscreen. Bakit? Gagawin mong ano? Kasi parang matangkad daw masyado. Okay. Parang bitin sa akin. So, mag-aftermarket ka ng medyo malaki-laki. Parang double bubble. Kasi bagong ano na naman. Yun ang problema pre. Nilagyan mo na eh. Yun Ano lang naman so far. Gustong gusto siya magaan na may power. Oo. So guys, kung nagustuhan nyo tong content na to, paki-like. Kung mahilig ka sa mga ganitong trip, please do subscribe sa ating YouTube channel. Salamat nga pala dito kay paring Dale. Kung di dahil sa kanya, hindi natin matatry yung S1000R at tong ZX6R. So guys, ride safe!